Patay matapos mabangga ng kotse ang 29 anyos na driver ng motorsiklo sa Calasiao, Pangasinan. Nakatutok Claire Lacanilaw. Patay ang 29 anyos na lalaki matapos mabangga ng kasalubong na kotse ang minamaneyong motorsiklo sa Barangay Buod, Calasiao, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Menard Maningding, residente na Barangay Ambunao. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit hindi na umabot ng buhay. Ayon sa PNP, nag-overtake ang kotse kaya nabangga ang kasalubong na motorsiklo. Pagka-overtake niya gano'n, nasa lubong niya yung motor. Kaya po doon nagkaanoan sila, nabangga niya. Tapos dinala po sa ospital, dead on arrival po yung nagda-drive ng motor. Tinawag lang ng pinsang ko. Tapos pumunta na kami doon. Naiiyak ako. Nasa kustodiyan ng pulisya ang driver ng kotse. Tumanggi ng humarap sa kamera ang driver. Ngunit ayon sa kanya, walang ilaw ang motorsiklo ng biktima. Medyo naano lang kami nung gabi, ma'am. Bumulaga na lang bigla kasi walang ilaw yung motor nila. Sasampahan ng kaukulang kaso ang driver ng kotse. Tamang condition tayo pag nagda-drive para maano natin. Hindi tayo basta-bastang nag-overtake na yun pala, may kasalubong ka na kung lumilipad yung utak nila or something. Dapat yung mind nila pag mag-focus lang sa pagdadrive. Kasama si Henry Duminsil, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.